Sakto pa. Sakto lang. Pero yung daan, Mga 3 kilometers. Ganito na. 3 kilometers. Yung nakikita mo na daan. Oh, kanina pa kayo ganyan ng ganyan. Wala Eh, ang daming tinutulakan. Sinasabi Mapagod ako sa pagtutulak ah. Oh. Andito na po kami sa may Ambalangan Dalin. Yan. Pag akyat po namin mamaya, papunta na daw kami ng Pader. Ay, no. Ah? Bulawan. Bulawan, tapos Tatlong Bundok. Ayan. First time ko po makakapunta doon sa Tatlong Bundok. Kasi tayo ngayon sa tinatawag nilang Crossroads. Barangan dali. Ambalangan Dalin. San Ito, Fabian. Ay, ikaw ah. Eh, Ayan. erap mo doon, papuntang Bayabas Trail. Ito po yung papuntang Bayabas Trail daw. Tapos Ayan. dito, Tapos dito naman, papuntang Bisbisukol. ikaw na kaya? Ikaw na kasi. Voice over lang naman. So, ito daw yung papuntang Bisbisukol. Yan, San Fabian. Bikers din. Yan. So, ito yung tsaka Rohaim daw doon. So, Bisbisukol, Bikers din, Rohaim. Dito naman yung papuntang Pader. Ito yung dadaanan po namin papuntang Tatlong Bundok. So, ito yung sinasabi nilang Crossroads. Sabi po sa akin, inom na daw ako ng maraming tubig. Pakiramdam ko, magtutulak ako nito. Ito talagang hindi ko kayang daanan. Yung mga lubak-lubak na matigas na hindi mo alam kung saan. Tapos, ano yan? Yung biyak-biyak. Hindi ko talaga alam. Kaya naman, nahinto po tayo ulit. Nahinto. So, ang gagawin ko ngayon, no choice. Magtutulak po tayo. Ganito pa ba itong daan dito sa taas? Ayoko ng ganito. Ito lang ang mahirap dito. Kaya sa doon ay. Ayan. So, diretso na ulit. Ito na naman. Ayoko nung ganitong daan. Kasi po talagang natutumba talaga ako dito. Ayan. Tagal pa kayo nandun. Ayan o, mga ganyan na daan. Bigyan. Ayan. Kaya naman, ipapaandar ko na lang sa anak ko. Ayan o, ayoko kaya na yan. Marami pa bang ganito? Marami pa ba na ganitong daan? Yan lang. Last na to? Ayan o, tingnan nyo naman. Oh, saan ako mga pinagdadaan ng mga ito? Ayun ako. Sus. Oh, pero nasaan na tayo ba? Gitna ng ano. Ano to? Anong lugar? Parte ng Ambalangan Dalin pa to. Ambalangan Dalin pa rin. Tapos, ang init-init na. Ano yan? Anong daan itong i-expectin natin dito? Ganyan na yan, dire-diretso? Hindi mahirap yan. Hinto na naman ako. Hindi. Madali lang yan. Hindi ganon. O, sige. Napagod ako sa pagtutulak. Nakakapagod magtulak. Layo pa ba, pa?
Malayo Ayan. ba? Ayan. Nakikita ba? Yun ang mga nag-hiking. Ayan, nandun sila. Si Brian, nauna na. Eh, lakas pumadyak nun eh. Ayan. Hindi, ako eh. Hirap magtulak. Ay, wala. Hindi sila nakuha. Hiningal ako. O, yan na. Yan na yung isa. O, bumabalik na. Naghihintay. Bakit wala yung mga kasama niya? Malayo pa ba? Kita niyo yan. Dali. Kaya lang, puros ganito na. Malayo pa? Sakto lang. Pero yung daan, Mga 3 kilometers. Ganito na. 3 yung daan. kilometers. Yung nakikita mo na daan. Oh, kanina pa kayo ganyan ng ganyan. Wala Eh, kayo. ang daming tinutulakan. Sinasabi- Mapagod ako sa pagtutulak ah. Oh. No. Hindi, dapat kasi pag pababa, yun ang i-ride nyo. Pag pataas, kahit hindi mo na kasi meron. Hindi, pag yung daan may mga parang asbestos Lumulubog naman. daw ay doon. Lumulubog ako. O, sige na. Para mga ilang oras pa tayo bago makarating doon sa tatlong bundok. 30 minutes. Ha? 30 minutes na lang. Stopover po ulit. Nandito na kami sa may Bulawen. Malapit na daw. Nasaan na yung tatlong bundok? Ayan, yan. Saan? Ayan, yan yung tatlong bundok. And sa baba pa niya ng konti, ito po yung view. Ayan, ngayon lang talaga ako. Saan daw yung season? Saan? Yan, yan daw po yung pa-season. Tapos, ito sa kabila. Sabi yan, Manog. Ayan, yan yung dinaanan namin kanina. No? Pa. Ay, baba. Ibang daanan papuntang tatlong bundok. Pwedeng daanan daw yan papunta dito sa tatlong bundok. Yan So, yung Barangay Road. Barangay Road papuntang tatlong bundok manggagaling sa Imalog. Pero tayo, Tumantay sa Bayabas Trail. Bayabas Trail, tapos Bulawan, tapos patungong tatlong Bulawan bundok. sa tatlong Wala bang kainan? Doon sa Nagugutom. taas. Sige. Destination. Okay. Ayan, pagod na ang nanay. Pero malapit na daw ulit. Pero nakakapagod. Kasi tingnan niyo yung sky. Oh, talagang ang clear. So sobrang init talaga. Sobrang init. Yan kainit. Kaya konting pahinga, tapos diretso ulit. Mga ilang minutes na lang pa. Ha? 5 minutes na lang. 5 minutes na lang daw. Kayanin na natin to.
sa tatlong bundok. Yay! Nakarating din ako. Yay! After ilang hinto at ilang tulak-tulak. Yay! Kakain muna kasi sobrang init. Akala ko kanina malayo pa na 5 minutes. Buti na 5 minutes. Kasi sobrang init. Dito nagpa-jump si DJ. Ha? Yan. Ay, dyan. Ay, mahirap yun. No. Yan o. Dalawa yan. Hirap dyan. Diyan din, atulin si Jeffrey. Atulin. Ito dati Ang dami pong bikers ngayon kahit ganitong oras. Lahat ng tindahan na nadaanan puno. Pati yung doon sa kabila, ang daming nakalagay na bike. Ayan. Nakakapagod. Hinihintay po namin ng halo-halo. At saka Arascado. Ayun na yung mga ibang bikers. So, si Alisa na kami kakarating lang. Tagal ko kasi pag-bike. Yan. As in, sobrang bagal ng pakyat, especially. Kasi ang init. Tapos napapagod, nakakapagod. Taas eh. Ayan. So, hihintayin natin. Nandito lang tayo. As in, exhausted ang nanay nyo. Kumpara mo naman dito sa maliit na anak ko na malakas, na magpadyak. Ayan na yung halo-halo namin. Ayan na. Ayan na si Manang at ang halo-halo. Salamat po. Ay, okay lang po. Salamat. Maapaw na yung gatas. Kasi nga, sabi ko maraming gatas. Ayan, kain muna tayo. Mukhang patag pero pag sisilipin mamaya doon paikot na siya na pataas ulit. So mga ilang minutes pa bago makarating sa bikers din. Ha? 10 minutes. Sa pagbabike ko ha, yung slow na pagbabike ko. Sige. Grabe, lumalabas na yung ugat ko sa noo. Pagpagod na pagod, ganito talaga. Oh. Ay, soft drinks muna kami. Ang layo. Ang hirap pala nung pataas. Yung sinasabi nilang aspalto na pagpauwi na ang daan bikers patungo sa bikers din. Ayan, so talagang super uhaw na. Super duper uhaw. So kailangan soft drinks. Ubus na rin yung baon namin na tubig. Init, sobra. Init. Pangalawang merienda, malapit na po kami sa bikers din. Dito na kami sa Imalog. Siguro mga ilang meters yan. Mga 100 meters na lang. Bikers din na kami.